Kasi nahanginan na naman ako, malamig na naman, oh. Tsaka iba talaga feeling kapag pumipiga ka ng throttle, tapos alam mo yun, di ba? Iba talaga feeling eh. Masaya. Kamote, di ba? Mga hindi makahintay ang putang ina. Sarap. Sarap, sarap. Sarap minsan ng ganun eh, yung bigla kang ano, bigla kang babanat na onte, di ba? Iba yung ano eh, presko, tsaka ano eh. Anyway, ayun, yun na nga. So, masaya naman ako sa mga purchases ko lately. Etong Osmo Action 4, yung Mic Mini, itong Enigma na inner armor ni Komini, di ba? Meron nga siyang ano eh, meron nga siyang tag dyan, lower din eh. Nako na. Meron din siyang ano eh, lower. Parang pants, pero hindi ko lang nakikita pa kung ano eh. So, kung kukuha ka naman ng maayos na riding pants, pwede pa rin naman. Pero masaya, malamig, ma-presko, hindi siya mabigat, hindi. Kasi nahanginan na naman ako, malamig na naman, oh. Tsaka iba talaga feeling kapag pumipiga ka ng throttle, tapos alam mo yun, di ba? Iba talaga feeling eh. Masaya. Kamote, di ba?